saluyot malunggay. Saluyot malunggay from the backyard. Ano na? Step forward. Follow chicken. Yan, sarap. Aking simpleng ulam. Yan yung sobra kong tilapia at salmon na inihaw at may saluyot at ang tanim kong malunggay. The best, mga kaibigan. Super. Okay, tayo na. Oh my goodness. Oh my God, sarap, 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 sarap. Oh my goodness. Yum, yum.